guys! Another day, another destination! So Ate Cara, of course guys, summer na summer pa rin. So perfect itong place natin ngayon dahil guys, right now nandito tayo sa may Manabats Farm, dito sa may San Nicolas 1, dito sa may Magalang, Pampanga. So ayun guys, isasama namin kayo mag-tour around para makita nyo kung gaano ba kaganda at kalaki itong farm. So G? Let's go! G? G! G? G! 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 So ayun, start na natin i-tour yung ating mga audiences para naman makita nila kung gaano kaganda itong Manabats Farm. So ayun nga, just makita natin, pagpasok pa lang, dito na sa may left side na mismo yung kanilang alfresco dining and recreation. Na napakalaki ng space niya, Ate Cara. So sa mga bigger groups guys, no need to worry kasi perfect na perfect sa inyo yan. And then sa side naman ito guys, actually Ate Cara, itong buong farm nila is full of green. So ito yung perfect to unwind with nature guys. Talaga kasing di ba very alam mo yung mga plantito at plantita? Bagay na bagay sa kanila to guys. Kasi talaga natin talaga yung nature nga na sinasabi mo and sobrang daming plants. And may mga falls pa. Tapos narinig mo lang yung tunog ng falls and the birds. Oo, di ba? And dito naman sa area nito yung kanilang parking lot. And ang alam ko, kaya nitong makapag-accommodate or pwede kayong mag-park up to from 15 to 20 na sasakyan. And guys, same with the parking, nandito din yung kanilang basketball area na pwedeng maglaro muna, di ba? Kasi minsan, alam mo naman, parang bago mag-swimming, papawis muna tayo. Ayan, so meron sila ditong full court ba to? Pagka ganyan, no? Full court siya. So, pwede kayong maglaro muna dito. Hey guys, para sa kaalaman ng ating mga viewers, dito sa may Manabats Farm, meron silang dalawang phase. And right now guys, nandito tayo sa unang phase na may 6 large room and 3 cabins sila. Eto, dito sa mga nabanggit mo na rooms, kaya nilang mag-accommodate ng up to 44 guests para sa overnight. So, papakita natin ngayon yung mga rooms na pwede nilang i-book para kung gusto nila dito sa may phase 1. Pero ang alam ko, for private, parang exclusive sila. Exclusive, yes. Once na binook nyo itong ng phase 1. And then guys, sa may phase 1 and phase 2, Ate Cara, tama, may mga own swimming pool sila. So ayan, exclusive sila sa inyo once na nag-book kayo. And dito rin sa phase 1, meron kayong magiging access sa gazebo, sa hanging bridge. Ito yung maganda dito, meron din silang chapel. So, puntahan natin tong chapel dito sa right side naman. Let's go! So right now guys, papunta naman tayo sa may phase 2 nila. So tingnan muna natin yung kanilang dining area. So dito sa may dining area, meron ding billiards and video game machine. So, free lang sila. Tapos, similar sa may phase 1, guys, may dining area din sila. So, separate ang dining area ng phase 1 and phase 2. And ngayon, nandito naman tayo sa parking area ng phase 2. So, kaya netong mag-accommodate siguro mga around 15 cars. Yes. Kasi sobrang lawak talaga at sobrang spacious. Itong parking area pa lang. So, what more pa kaya yung mga rooms and yung buong phase. So, right now, guys, nandito tayo sa may phase 2. So, ito yung kabuuan ng phase 2, guys. So, overall, meron silang 9 room individually dito. So, dun sa may left side, yun yung mga good for 4 packs nila. While on the right side, yun yung 2 packs nila. Dito naman, yung kanilang napakalaking pool din. So, yung kiddie pool. Yes. Yun yung kiddie pool nila. And then, ito yung kanilang pinakamalaki. Ito yung malaking pool nila for the phase 2. Check natin yung mga rooms. So, let's go!
So, pasok tayo sa loob at tignan natin kung gaano nga ba kaganda yung loob. So, itong mga rooms nila ay air-conditioned. Even sa may phase 1, guys, lahat is air-conditioned. And of course, may Wi-Fi sila dito, guys. Actually, ito din, itong buong Manabats Farm naman ay free Wi-Fi na siya. So, ayan. Tapos ito, lahat din ng rooms ay merong smart TV. So, ito yung mga bed. So, meron siyang queen size. Yes, I think. Dalawang queen size bed. Good para for itong buong 4 packs. 4 packs. Ayan. So, ayan. Lambot. So, ito lahat tong nasa may area na to hanggang sa may itaas. Actually, may second floor siya. Pare-pareha sila ng sukat and style. Sa lahat ng naghahanap ng summer destination, guys, ito ang perfect sa inyo dito sa may Manabats Farm Resort. So, ito yung mga rates nila. So, for the phase 1, we have 18,000 to 24,000 during weekdays, while on the weekend, guys, meron silang 20 to 26,000. And then, ang check-in nila is from 3 p.m. and then ang check-out nila is 12 noon the next day. And para naman sa phase 2, during weekdays, it ranges from 18,000 to 34,000 at kapag weekends naman ay from 20,000 to 36,000. So, different yung check-in time niya sa phase 1. So, ang check-in time naman dito sa phase 2 ay from 2 p.m. to 11 a.m. the next day. So, kung gusto nyo pa na magkaroon ng more information about Manabats Farm, visit their Facebook page, which is the Manabats Farm. So, ayun nga, so nasabi namin na kung gusto nyo rin ma-experience itong ganda ng Manabats Farm, located ito sa San Nicolas Juan, dito sa Magalang, Pampanga. So, ate ka na, swimming na tayo. G ka ba? G! Let's go!